Ang henna o mehndi ay isang pangkulay na galing sa halamang Lawsonia Inermis o tinatawag na henna tree o ang mignonette tree at ang Egyptian privet. Ang black tea ay isang uri ng tea that is more oxidized kung ikumpara sa oolong, yellow, white, or green teas. Ang virgin coconut oil ay magandang panghalo sa henna kung ikumpara sa olive oil. Ito ay ang mga importanteng sangkap sa paggawa ng henna paste. Ang henna paste ay isang magandang replacement na pangkulay sa buhok instead sa commercial na hair color. Ang unang gagawin ay ilagay ang 4 na black tea bags sa mainit na tubig hanggang sa lumitaw ang totoo niyang kulay. Pagkatapos ay ilagay ang 5 kutsara ng henna powder sa isang tasa, pero depende sa haba ng buhok. Tunawin muna ang maligamgam na black tea hanggang sa lumabas ang totoo niyang kulay before ihalo sa isang tasa na may henna powder. Pagkatapos, ito ay haluin para lumabas ang totoo niyang kulay. Halo, or kung gusto mong dagdagan ng black tea, pwede rin para medyo mamasa-masa siya. Pagkatapos, haluin mo na naman. Halo hanggang sa talagang mag-mix yung black tea doon sa henna powder. After that, lagyan mo siya ng isang kutsarang virgin coconut oil. Then after, haluin mo na naman. Halo para mag-mix silang lahat. Ang virgin coconut oil ay nagpapalambot at nagiging silky ang buhok mo. Ang henna paste ay nagbibigay ng dark brown na color sa iyong buhok. Ito ay organic lahat, kaya safe itong i-apply sa hair mo. After mixing the henna paste, let it stay for 2 hours or much better overnight from 10 hours or more to make it more brown. Ang henna paste ay nagpi-prevent ng hair fall at dandruff, and it will make your hair stronger as well. Ito ang kulay niya after 2 hours. Monday.
Friday, Saturday. Saturday. Friday, Saturday. Sunday.